Pare, makabus niya yan. Oh, pare. Pare, ipasyal ka. Gusto na nga. Okay mo. O pare, may padalo ka. Ha? May pateke kasing mari mo? O bakit? May nanuya. Duda na ako kanita pa. Magduda na ka man, maglalagi ako rin. Ayan, yan, lipa. O na ano? May karya kasing driver. May kapogi ang pong katikas. Take na ako pa. Maglalagi yapin. Dala ko na sana kayong mental eh. Bakit? May guardian driver, dala mo na yung mental. Lipa. Kinangwayang driver. Wala na kami mang sakyan. Hoy driver, hindi ka nga dito. Since no choice ako, dahil hinire ka ng misis ko kahit wala pa kaming kotse, bumili na ako kanina. Second hand nga lang. Anong tatakyan sir? Dapat automatic ha? At dapat malakas yung aircon. Tignan mo tong walang yung to. Remind lang kita, driver ka lang namin. Oo nga po pala, pasensya na po. Araw-araw mo akong iakita. Bali 6 AM. Nag-aalmusal na. 7:30. Balis na dapat dito. Ay sir, no problem po yan. Basta po kapag 6 AM, tulog pa ako, mauna ka na mag-almusal, mauna ka na magbiyahe. Habol na lang po ako.